of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC. Learn to love each other here at Pamilyang Kapampangan, 99.9 FM Radyo Guagua. Maya pagat panapon po, kaya kayungan ken. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray. Alright, I miss you all. Kalwat tamo pong emike tuling kareng holidays. Mayap masayang, mapalinggat panapon king bawat metong lalo na kening kabalenang Guagua. Yes, Ma'am Susan Ginto Serrano is watching already together with Ludwig Sunglao. Then kaya katamo pong kapamilya king Radyo. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yes. Alright, and maya pagat panapon kareng kaya katamong kasiping balen. Siyempre, miss din kaya katamong balen Kapampangan. Yung kaya katamong Radyo Guagua. Yes, Sir Rolly Songko, hello there in America. Maya pa bengi kaya kayungan ken kabalen Kapampangan ka rin keng Amerika. Na sabi ng Sir, maya pa kagat panapunan, Ma'am Ning. Yes, maya pagat panapon mo naman Sir at balo ko ing bengi ken, bengi keng Amerika. Kareng hanggang kaya katamong kabalen na Kapampangan ken, maya pa bengi kaya kayungan. Welcome to Pamilyang Kapampangan po. Yes, and saying hi from Ma'am Susan Ginto Serrano. Sabi po niya, hi to our beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po. Nice to see you again. Wow. And I miss you all mga kapamilya. Welcome po to Pamilyang Kapampangan. Alright, of course, yung mga taga Sasmuan dyan, taga Lubao, Florida Blanca, sa Santa Rita, sa Porac,
dito sa Bacolor, San Fernando, Santo Tomas, Mexico, Apalit, Macabebe, San Luis, yan po. San pa ba? Mabalacat, Candaba, Santa Ana, and Arayat. Yan, alright. So, sana wala na tayong makalimutan. Masantol, yes. Imbuong kabale ng Kapampangan. Maya Pagatpanapon po. Kaya kayungan Ken. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And of course, in the city of Angeles, especially in Clark City, Maya Pagatpanapon kaya kayungan Ken. Yan, maraming Tagalog dyan. So, magandang hapon sa inyong lahat dyan sa Clark City. Alam ko kayo'y nakikinig at namimiss nyo din ang Pamilyang Kapampangan. Maraming salamat pa sa inyong patuloy na pakikinig, panonood ng Pamilyang Kapampangan kahit na andyang medyo malwata ng may bakasyon bagyan. Po. At salamat, may bakasyon tamo king Holy Week. At dakal sigurado kaya katamo ing ami misde ing radyo. Sana mirarasyon kaya kayo ing kaya katamong radyo ngeni. Yes, Ludwig Sunglaw. Hello po, Ma'am Ning. Sabi niya, pa-shout out, number 1, Radyo Guagua, 99.9 FM. Love you, Radyo Guagua. Pa-play po song, Ma'am Ning, I Will Survive. Wow! Parang may pinagdadaanan to. May pinagdadaanan yata siya. No? I will survive. Yes. No? Meron po, Ma'am Ning. Thank you po. And hello po, Sir Aldwin Malyari. Love you po. And hello, Kuya Jay. Tsaka si Kuya Bunso. Iwaling Bunso. Hello. Yang kaya beta mo lagi Kenny Bunso. Alright? So, oy, ayun si Kuya Jay. Bakit kaya nandito siya sa ating station? Hello, Kuya Jay. Ba't nandito ka? Bakit? Oh, and si Mokmak. Andito rin si Mokmak. Hello, Mokmak. How are you? O, tinuki ka kan daddy mo, Mokmak. Alright. So, Maya Pagatpanapon po. Kaya kayungan. Po, o hindi naman po yung kaya kayong DJ Ma'am Ning, kening Pamilyang Kapampangan. Okay, what else? What else? Po? So, kanina, din palang kaya katamong, the Honorable Mayor Tonton Torres. Hello, good afternoon po at welcome po sa Pamilyang Kapampangan, Honorable Mayor. And ang ating mga, tumatawag si Mokmok sa akin dito. And yung ating mga officials dito sa Municipality of Guagua, of course, ang ating mga Sangguniang Bayan members, the Vice Mayor, head offices, and lahat ng barangay officials natin at baka sila'y nakikinig sa kanilang kanya-kanyang barangay. Hello, Maya Pagatpanapon po kaya kayungan Pamilyang Kapampangan. And sa ating mga tagapakinig sa abroad, yes, Mokmok, someday, pag meragul ka, kenina ka, nebe. Mamaw siya po yung Mokmok ka na ako. Alright, so yung ating mga watchers, listeners in United Arab Emirates, especially in King Salman Hospital, yung ating kasister dyan, si Sister Jetel Bermudo Gaviola. Po, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Alright, sa Saudi Arabia and sa hello. Dahil hindi ko po siya pinapansin ay sumisigaw ang aking mokmok. Yan. Oo, mami. Alright, sa UAE, United Arab Emirates, marami tayong mga kababayan dyan. At sana mag-ingat kayong lahat. Po, kayo po nano-nano gagawan. Just follow the law of the land in abroad. Po, para wala po tayong maging problema dito sa Pilipinas. At tunay pong napakahirap kapag nagka-problema sa abroad. Mahirap po kayong bigyan ng tulong dahil iba, aliwa, ing batas king abroad. Yes, Edmond Guevara is watching. Hello! No, aring ka Edmond ngeni anak. Mimingat ka lagi na no makabiyahe ka kanyan, Edmond. Maya Pagatpanapon kay ka Edmond. Alright, welcome to Pamilyang Kapampangan.
So, yung ating mga kababayan sa Dubai, sa Riyadh, sa Jeddah, saan pa ba, basta sa Middle East, maya pagat panapon kaya kayong angken. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Alright, and of course, in America, kayong angken na kabalen mi kayong Amerika, maya pabengi po kaya kayo. And of course, in Canada, yan din kaya katamong kaluguran. Oh, by the way, pakishare po natin. Pakishare po natin ang ating programa sa ating mga friends and relatives para masaya tayo. The more, the merrier tayo sa Pamilyang Kapampangan. At ano pa ba yung ating mga friends and relatives? Lalo tamong darakal, lalo tamong sasanting pamiyabe, sasayak yung Pamilyang Kapampangan. Okay, and saan pa ba? Maliban sa Canada, sa Italy, wherein napaka-busy ni Kuya Nilo. At nang kabising magluto ka rin king Italy, Kuya Nilo. So, dakal salamat Kuya Nilo, king kaya kang lugod, kaya kami kaya ni Pamilyang Kapampangan. Alright? And our friends in Israel, of course, in Israel, in Iraq, saan pa ba, sa Sudan, sa Australia, sa bandang Europe, yan. Magandang hapon sa inyong lahat. A good day to all of you there. Where else? In Pakistan. Hello friends in Pakistan, yes. And of course, dito sa ating Asia, yung ating mga katabing bansa, sa Hong Kong, sa Taiwan, Singapore, Vietnam. Hello, a good day to all of you there from Pamilyang Kapampangan. Din kay katamong kabalenken, Maya po Aldo kay kayungan. Wow, Lina Libot is watching. Hello. Yes, and anong sabi ni Ma'am Susan? Hello Ludwig, sabi po niya, and the rest of the fanatics, so our very own and favorite Pamilyang Kapampangan here at Radyo Guagua 99.9 FM. Ing istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao. We are very lucky to have you. Tulong-tulong tayo, Balen. Guagua, yes, of course. Tulong-tulong tayo sa pagsulong. Right. And kanina, medyo na-bless ako dun sa isang batang na nasa lubong ko dyan sa ibaba. Wherein, hindi naman siya familiar sa akin. At ewan ko paano niya ako nakilala. Nag-bless sa akin bigla. No? So, God bless you kung sino ka man. At napakagalang mong bata. Tunay kang Kapampangan. Yes. Wow, para dance taka no, na I will survive, sabi ni Ludwig Songlao. Yes. Yan, makakain I will survive. Number 1, may kaya bunso. Banta makonsuelo yung Ludwig kaya katamon. Number 1 taytang I will survive po ta. Okay? And then, wala na ba tayong nakalimutan? Yeah. And condolence sa Pamilyang Razon doon sa Lubao. At nakakalungkot po yung isa nating Kapamilyang Kapampangan ay pumanaw. Kaya pala 2 or 3 weeks ago ay hindi ko siya nakikitang nagwa-watch sa atin. Ngayon pala, meron siyang dinaramdam na mabigat. Cancer, stage 4. Kaya lang hindi niya pinaalam sa atin, no? Sana na ipag-pray natin siya. Continuous prayer pa rin po kay Sister Dang, yan, kay Josefina Gonzales. Dahil po siya nag-undergo ng radiation, chemotherapy sa kanyang cancer din po. Okay, so tayo pong lahat dito sa Pamilyang Kapampangan ay magkakapamilya. So mag-pray tamo po lagi. Pag-pray tayong bawat metong. Sabi ko nga, condolence po sa Pamilyang Rason doon sa Lubao. Si Monet Rason ay nauna na sa ating Panginoon, okay? Alright, so medyo nakakalungkot na balita yun. So lahat ng mga nakikinig ng Pamilyang Kapampangan, pwede po kayong mag-request ng prayer dito sa atin. At meron po tayong, what do you call this, group chat. Po. May group chat po tayo para sa mga prayers, mga humihingi ng tulong sa ating panalangin sa Panginoon. Okay? Yes, and now let's have this requested song of Ludwig, I Will Survive, and then OPM po tayo ngayon. Followed by Sasakyan Kita and Florante, no? Yung kanta ni Florante na Handog. Okay?
Yes, next, yung kanuing dancing queen. Pagbigyan mo no din. Number 1 and number 2 ta na larening kaida. I will survive and then dancing queen. Potata na la patigtig din kay katamong OPM yan. Sunod niya naman kanya ni Kai. Tutuki niya naman ni Sir Rolling mag-request. Okay. So, ito na po tayo. Makinig po tayo. Switch on Twitch TV para po sa patuloy na pakikinig ng Pamilyang Kapampangan, magagandang musika dito sa ating istasyon. Okay, let's have I Will Survive! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man,
hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar at ng mga avid listeners natin na si Ludwig Sunglao and Ma'am Susan sa kanilang requested songs, I Will Survive and Dancing Queen. Siguro may terak-terak kayo kenyeni, ha? Wow. And then, alright, good afternoon to John Lawrence Carpio, ang ating estudyante sa grade 10 Tennyson. Welcome to Pamilyang Kapampangan, John. And Edrin Kayanan, hi ma'am. Sabi niya, hello Edrin, yes. Right. So, meron po tayong announcement dito. Galing po sa Candili Protectors Eagles Club. Is an active club of the Fraternal Order of Eagles or Philippine Eagles. As part of their community outreach to care for the needy, they're having a fan shoot for a cause on April 29. Yan, April 29. 2023 at the Bacolor Shooting Range. May po, yan, first fan shoot for a cause. So, ito po ay, what we call this, it is being carried out by the Candili Protectors Eagles Club, wherein it is an active club of the Fraternal Order of Eagles, the Philippine Eagles, and ang kanilang registration is 1,000 ba to? And criminology students, welcome sila, no? So, 1,000 pesos. That includes the registration fee, gun rental, range fee, range officer, target paper, snacks, gun safety certificate, 15 rounds of ammo. And there is also the surprise raffle. And for inquiries, please call 0915-786-9368 or 0965-355-0958. Yan, alright? And nabanggit din po sa atin na meron silang benefactor na or beneficiary. Beneficiary na 2 school na kanilang pagbibigyan ng kanilang proceeds ng kanilang
shoot first fan shoot for a cause. Yan, mag-shooting ko po ka no. Alright, okay. So, registration is just 1,000 there on April 29 sa Bacolor Shooting Range po. If you are very much interested in shooting. Yan, right na. Okay, John Paul Pamustan is watching also. Hello, John Paul. Good afternoon sa iyo. Thank you so much for watching. And what else? Of course, pakishare natin ang ating program sa ating mga friends and relatives. Do not forget. And today's topic, yan, uling kay bat-bat na ning Holy Week. Nagawain niyang Holy Week. So, marami ang nagsisi ng kanilang mga kasalanan. Sigurado yan. Daig pa ning Pasko yung Holy Week. Talaga nga lang establishment ang makabuklat. Manahimik lang ang den tao. What do you call this? Magmuni-muni lang, mag-devotion lang, mamanata lang. Inganggang paralan na isipan da para apatulande ang Diyos at may patawaran kayong kasalanan. Pengawa na rin tao anyang Holy Week. Okay? And then, ngayon, we are now entering yung mga pista-pista. Wow. Mag-umpisa na naman kanya ng Santa Cruzan. Wow. Alright. Ano itong, nag-say hello sila dito, no? Yes. Okay, so ang ating topic ngayon, eto. Can we still trust people nowadays? Huling kaya riyari da pangkay, may magsising kasalanan, nanong penga ako keng Diyos. Pagkatiwala, atin tapa kayang pagkatiwala na tao ngayon panahon na inyo. Yan yung kutang na pwede tamong pipagkwentuhan, pipag-share opinion. Ma'am Susan, pakishare po ng opinion ninyo. Can we still trust people nowadays? Diyos ko, medyo masakit-sakit yata ang kutang ito, Ma'am Susan. Atin tapa kayang pwedeng pagtiwalan na tao ngayon panahon na ini. Alright. Okay. Right. So, mag-debate muna tayo ng konti. Mga katas-katas ng anong presyo ngayon. At expect tamong mas kumatas pa, po. At sabi ko nga sa aking mga estudyante, be updated with the international news para updated kayo at alam nyo kung anong nangyayari. Okay, so ano bang nangyayari sa abroad ngayon? Makatulala rin nga liwang estudyante pakibat the climate change, ma'am. Luma na yan ako. Gas-gas na yan. So, meron pong ngayon, yung tinatag nilang BRICS, samahan ng mga nasyon na Brazil, Russia, India, China, Saudi Arabia, South Africa, and Japan. Yan, nakisali-sali na rin ang Japan sa kanila. At layunin nila ay tawag dito, hindi yata maganda to. Alamin po ninyo kung anong layunin nila sa international news ang BRICS na to. At medyo nakaka-alarma sila. Tapos meron pang sa Amerika, hindi na sila gumagamit ng bills. Yung microchip na lang ang ginagamit nila. Very much advanced. Ano pa ba to? Sa Israel naman, ay naman dun sa Israel. Climate change, ma'am, Jazriel kaya. Jazriel, aliwana yan ngayon yung topic ngayon. Medyo mas importante tungkol na keng social society. Right, Jazriel kayanan. Thank you so much for your answer, anak. Welcome to Pamilyang Kapampangan, Jazriel. So, pakibalwan niya itan samahan da rin Brazil, Russia, India, China, South Africa, Saudi Arabia, and Japan. Pakibalwan niya anak nung nanong layunin na king yato at pati tamo sigurado miapektuan kete Pilipinas. Okay? So,
patuloy po tayo sa ating mga pagpapanalangin sa ating bansa, sa ating mga namumuno po, at sana ay maging mapayapa ang ating bansa kahit na medyo magulo yung yato keng lualtam. Okay? John Paul Pamustan, be careful trusting the people. Remember, the devil wants an angel. Wow naman, ganda-ganda. Yes, kana kuya tayo dyan. Be careful daw in trusting people. Remember, the devil was once an angel. Correct. Yan, John Paul, bricks yan. Bricks na yan. Alawen making kay naning layunin na naning aim na ning bricks king America. Yan, at medyo nakaka-alarm yan. Right? So, ika yung kaya nakani, tamong pamilyang Kapampangan, eko makaing mag-asos kembeyo, tipon-tipunan nyo rin pera yun. Eko mag-one day millionaire, uling patuloy impamagtas da rin presyo at kumatas siya alanan tipak yan. Andyan tinipa yung bagyang sibuyas, megmura yung bagya pero makakatas na namang kano yung sibuyas. Oh my goodness. Alright, so bakit meron tayong broadcast dito? Cancel muna natin yan. Okay. Alright, so ang ating pag-uusapan, can we still trust people nowadays? So, trust is a very difficult thing, different matter, different, what do you call this? Thing, yan. To give and take. Yan. Masakit siyang ibiye ing tiwala at masakit mo naman kuwanan ing tiwala. So, dakal ngeni sabi naping John Paul kaya katang estudyante ing Chablo once siyang maging angel. So, medyo malalam yung rin ang sabihan John Paul kanina. Ingat tayo. Yan ang ibig sabihin ni John Paul. Alright. Okay. So, before anything else, let's listen to this beautiful music. Nepos, mag-ano po kayo? Switch on Twitch TV yan. No? Mag-Twitch TV tayo para patuloy yung kaya katamong pamakirandam ka rin mga santing musika kining pamilyang Kapampangan. Alright. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin.
sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o Florante, po. Alright. So, sana ay magkaswelo kayong makirandam karing kaya katamang mga santing ang musika kayaning pamilyang Kapampangan. So, yung pag-usapan tamo ngayon, pisasabihan tamo ngayon tungkol yakin tiwala. Atin pa mga pagkatiwalan ngayon yung panahon na inyo. O yan, yung kutang kaya katamang. Ang tanong sa Madlang Bayan. Alright. Pagkatiwalang tala pa rin yung tao ngayon. Okay? Diyos ko, nung miyayaliwa ka pa niya biyan. Miyayaliwa ka deklarasyon. Malanda kang pagtiwalang din tao. Alright? Yan. So, tamo miyayaliwa. Tsaka kailangan metong kamo deklarasyon kay MBM. Nung maputi, nung matuling. May gagawan sa puti. Right? Okay. May gagawan sa puti, yung puti or yung itim. Okay? So, yan. Ano yung mga pinag-uusapan dito sa Pilipinas? Siyempre, ano ba yung stand mo? Ano bang nanimpanyabian mo dapat talakaran mo? Okay? So, metong yan karing kaya katamong paano dapat pagtiwalaan ng isang tao. Makanano may pagtiwala ng metong nga tao. Po, yan yung pisabihan tamong yan. So, kanina minagpangye John Paul Pabustan kaya katamo. Siyempre, at nang karakalataw ngayon mamamagkunwari, my goodness, mamamagkunwari lang magana ka, magkunwari lang kaluguran, o tangkay nangaws kanina, itamupin, magkunwari lang, atin lang palang kailangan kaya kakuha ng dakatiwala, po tangkay biglada kang ibagsak. Yes, Ludwig Songlao. Yan, Burino kano rin kaya katamong music, Ludwig Songlao. Thank you so much na. Okay? So, maraming tao ngayon. Takala tao ngayon yung itang manyalita. Ano talagang sugar-coated? Sugar-coated sila. Akala mo talagang pwedeng pagtiwalaan. Wala mo, tutuwing ka relang panyab yan. Pero noon ka, kailangan malakas mo discerning spirit. Malakas tayo sa pag-determine ng kung sino. Yes, tama yun. No? Kailangan malakas yung spirit mo na i-determine ang false spirits, ang bad spirit sa good spirit. Yan. At nagkataon na malakas tayo dyan. Ang lawi mo pa akin tao. Mangarganay ngaliwa. Nakamakaing magkay kanito. Nakamakaing tiwa-tiwala. Makiyay-liyay na ka, makiyagos-agos. Pero alime bibing tiwala. Yes, anong sabi ni Ma'am Susan? Tingnan nga natin yung kanyang opinion. Sabi niya, I don't think so, Ma'am DJ Ning. Niya mo nanitang English ng I don't think so. Sakit na yata pin, Ma'am. Bala masakit na ing magtiwala. Minsan balo mo pagtiwalan me ing metong tao. Inge mo balo pala kagulot mo aliwa na ing story. Ay, Ma'am Susan, nung manistorya kaya kang yan itungkol kay aliwan tao, sigurado kagulot mo. Ika na ing istorya na sigurado.
So, nung man istoryaya keka ing metong nga tao, istoryano ren nga liwang tao keka, ay kagulot mo. Karasda naman ketang tao nga liwa. Ika na naman in topic da. Ay, my goodness. Na sabi ng kagulot mo na liwa na yung istorya. Kaya pilin-pilinan la pagtiwalan tamo. Sabi napin ni nga basa ko, it is important not to trust people too much. Banta namong alimanan daman. Ken namong school minsan bala mo pasip-sip yakeka emo pala balo yaing mami sakit dub. This is between the superior and subordinates. Tutuyan, Ma'am Susan. Potang makayarap ka kunyari, maganakaya kaya ka, pero kagulot mo panyaran na ka pala. Oh my goodness, Diyos mío, corazon. Yan, so talagang masakit magtiwala ngayon yung panahon na ni karen mong produkto karen mong produkto pa maglokwan da ka tamo Diyos ko din pa kaya ang tao so o yan keng eskwela no karin mang agency no karing office bala mo tutuyang nakay kaya ka pasip-sip kaya ka puri ka rin magmamayabang lapakya ka. Oh my goodness. Potang kay kagulot mo, ika naman yang kaida, kalaban da. Ingat-ingat tayo rito. Wow, ang Hello James Pangilinan, pa-play po tupang ligaw ma. Punso pakilawi ang netan tupang ligaw gospel song itanak ne. Yes. So, hello po, ma'am. Pa-shout out po and pa-play po ng Tupang Ligaw. Yes, sige, yan. Pepalawi ako Mr. Angelo James Pangilinan. Thank you so much for watching Pamilyang Kapampangan. And if you want to hear or listen to your requested song, you can switch on Twitch TV. Yan, nasa natin yan. Nasa chat box natin yung Twitch TV. Kasi dito sa FB tayo na-edit dito. So sa Twitch TV tuloy-tuloy ang pag-arangkada natin doon ng ating mga magandang musika, right? So eta mo mag-rely on masyado kining FB. Yan lalong FB eta mo nang kaya aliwa ka ng house kanina neng kaya katulan niya mo katulan niya ming metong what do you call this mga quotations, mga kasabihan, mga posts sa FB katulan niya mo aboryanan mi neng kaya mituran niya yung metong wow pasensya ka mituran ka pasensya ka mituran ka atako metong ko namang media person so atako kapilan man ako arapan gulutan agyo kung sabihan tapat kong tao metong ko mo diretso ko mo ko malyari ketang matuling niya paputyan mi malyari kanita maliya gawan niya gusto ako pwede kanita at ako naman tatanggap ko namang kamal yan atin talagang pamagkamali tatanggap kong kamal yan bias mong pa sorry lalo na po tang may kakapali ko buntok sabi ko napin ako yung malatik yata ang Pedro yan metong kong malatik ka Pedro na nung nuka rin mapali ko buntok sumikapali ko buntok sisiklab kong tambi o yan nga masanting kang DJ Mamning agad kong may kakapali buntok pero ako pin ka rin ka na akong kaya be so nga ako may naimik ko ako mangarga na akong batas ako no? So ingat tayo sa mga taong kamukha ko pag may naimik ko magdala na akong legal matters pwedeng panangga yan so habang sasabi ko tiwala kang kay ko okay ko okay ko mo yan alright
Ma'am Susan, diretso tamo mong tao. Tutupin, Ma'am Susan, masakit pag tiwalan. Lalo na ka rin kaya katamong makalunos larugo rin taong may mag-retire. Ne po. Potang kay misanan dala mo ring dugudugug na dugudugugang or budul-budulgang. Misanan dala ang paglokwan, my goodness, den kaya katamang senior citizen na kay kalwat dorugong kukudkuran pagpagalan din karelang pension. Potang kay misanan dala mong paglokwan din tao o kaya rin mismong katubaled. O yan yung masakit pa itang katubale kaya bemeken bale may pagkatiwalan. Oh my goodness, Yan ang panahon natin ngayon. Mahirap magtiwala sa kapwa-tao. So, let's listen to this beautiful music na requested by Angelo James Pangilinan. Mapakiramdaman meken Twitch TV ni baka nita magkaswelo ka na. Right? Tupang Ligaw. Okay, by Gary Granada. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay?
May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan, pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan.
Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Coagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Coagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Coagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Coagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand?
Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Okay, maya pagat panapon po kang Sir Alvin Sanchez Sibol. He is watching now. And Sir Ruel Cruz Diwa is also watching, wherein Sir Ruel was a guest here last Sunday morning with Sir Freddy. Okay, so thank you so much for watching, people. Okay, yung isa sa ating mga pinatugtog kanina, yung Upuan by Florante. Ganda nung ang ganda ng kanyang lyrics na ginawang tuntungan ang kanyang balikat. Wow. Yun ang mahirap no, Ma'am Susan, yung ginagawa kang tuntungan ng mga tao para sila ay tumaas sa kanilang posisyon or makuha yung upuan. No? Kaya ang ganda ng kantang Upuan na yun ni Florante, no? Gagawin kang tuntungan, kunyari ang bait-bait sa iyo ng mga tao, kunyari friend ka nila, ikaw naman na napaka-inosenteng tao, ikaw ay magtitiwala sa kanila, ngayon pala ay ginagamit ka lang. Ano ba yan? Gagamitan na ka mo pala rin tao na maging tuntungan para mitasla ka ring biyeda. Oh my goodness. So, wag po tayong magtiwala sa mga ganitong kailangan alam natin yan, ha? Kailangan alam nating i-determine yan, no? Para hindi tayo ganong masaktan ng ating mga kalooban. Yes. Alright. So, paano ba yung pagtitiwala? Paano bang kunin ang tiwala or pagtiwalaan ang isang tao? Yan. So we can trust people if they walk their talk. Yan. Walk the talk. Okay? So, always act in accordance with the standards you set out for others. So may mga standards tayo sa buhay. Meron tayong mga panuntunan sa buhay. Po, ako medyo kidaw ako sa mga tao ngayon. Na kung saan ay sabi nga ng Bible ay sila ay mga parang tupa na maaamo pero ang kalooban ay parang mga lobo na handa kang silain. Wow, anumang oras. Yan, no? So, mingat-mingat tamo po, dakalareng makanining taong balamu lupa lang tupang maamo. Po, balamu tupa lang maamo pero ing tutu, balamu naning lobo keng Kapampangan kaya po balite keng English po wolf. Bala mo, wolf la, anytime, pwede da kang silaan, pwede da kang i-trap, then tao nga rin, oh my goodness. So, ingat-ingat po tayo dyan. Let us set our standards with the people that we are dealing with every day. Okay?
So, people will develop faith in us when they see that we are committed to the mindsets or processes and systems that we establish. So, magkakaroon sila ng tiwala sa atin, no? Kung yung ating mga sinet up na kaisipan, mga standards, mga proseso, mga sistema sa ating buhay ay talagang committed tayo. Po? O nanging masakit ngayon nang kahit lalong Christians masakit. Pagtiwalaan. Okay? Yes, I am well known that the church is made up of sinners. There is no perfect organization. I know that also. Mismong organization ng Christ, magulo eh. Okay? So, masakit talagang magtiwala. Sana ang tiwala king family o itayang mawawala kay katamo. Okay, so let's listen to this beautiful music muna before we proceed. So the first one is Walk the Talk. Okay? You walk the talk, you set a standard for yourself. Nung amimit itang standard, itang system, itang mindset mo, itang hanggang processes kang biye mo. Kamakahing magtiwala ka rin tao. Right? Ngayon, so, nung akakit mo yung tao, maprinsipyo yan. Tatalakaran na yung kayang salita. Wow, yan. Pwede lang pagtiwalan din makanya na tao. Pero yung sakit ngayon, itang nangas kanina, because it is accepted by the society. Oh my goodness. Because it is accepted by the society. Sige, okay na. Accepted na yan. Oh my goodness, mga baluktot no ring matulid. At deng baluktot, mga tulid lang. Yan yung panahon tangay ni mo ne balo ing mali, mo ne balo. Ating pa bang mali? O puro nang anusto. Oh my goodness. O yan yung sakit ngayon okay? So, let's listen to this beautiful music para makapag-relax tayo ng gusto. Okay, so Sweets on Twits TV po para mag-enjoy tayo sa ating mga musika. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko.
Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna,
patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Guagua FM. Yes, we had Hindi Ako Bakla by Michael V. Hindi nga naman siya bakla, no? Pagtiwalaan natin hindi siya bakla. Alright? And we had the also Huling El Bimbo by the Eraserheads na kung saan ay ang gangeni, nepo ang gangeni buridereng kabataan ng Huling El Bimbo. Right. So, pagpatuloy po natin at si Ma'am Luda Dral ay nandito na. Wow, kompleto na yung ating barkada. Pamilyang Kapampangan. Okay, so sabi niya, may katagal ko pa po. Maya pagat panapon po, lalo po kaya kayong listeners and viewers po and to our gorgeous Doc DJ. God bless po to everyone. Yan. Thank you, Ma'am Lu.
Right, thank you so much sa to mi kapanalbe kang eni kata bising eni eka no karen mintang eni ela ginagaya ta rin kaya katang kaing den kaya katang kayamanan den kaya katamong perang eni Ma'am Lu yan si Ma'am Lu natin na mga yawa-yawa na ako ng mga Sir Sibuga. Madalas siyang pagdala na kami pamangan makwalta namin Sir Sibuga. Alright. Okay. So, Ma'am Ling, pisasabihan tamo tungkol yakin pamagtiwala. Tinta pa nga pagtiwala na tao ngayon Ma'am Lo. Yan yung kutang tangin. Okay, so chuta na king number 2. So, number 1, makanano da katamong pagtiwalan din tao. Walk the talk. Okay? Set our standards. May kay standard standard electric fan. Set our standard among people. Nung ela mi makayabot kitang standard tamo kitang process or nano pa kitang system tamo kembien. Itang sistema tamo kembien. Tala masyadong pagtiwala. Makanitaya ito. Okay, so number 2. Honor your promises. Wow, Diyos ko, yan. Honor. Honor your promises. My goodness. Okay? So, how can we expect people to trust when promises are failed? Oh my goodness. Ano ba yan? So, yan. Matagal na nating pinag-uusapan to Kapag pinangako, gawin natin. Alright? But if the situation calls for the promise to fail, nung balo tamong taya agawaing promise, there should be a discussion of the factors affecting the fulfillment of the promise. Yan. So, pag-usapan lang natin. Wala namang walang masamang tinapay sa atin. Hindi natin kaya, hindi pag-usapan, di ba? Tamo, basta-basta na mo kalingwan, ay, balo din tao yan, ay, kaya. Kalingwan da na yan, no, dyan direte, da kalingwan, sumpe nga ako mo gawan mo, hindi pwede yung pangakong napapako, hindi maganda yan. Alright? Hindi ano yun, hindi kasama sa ating usapan yung pangakong napapako sa mga ano lang yan, sa mga ang tawag dito, liars. Karen lang mong mga laram din. So, nung yung pangako mo, mo gewa. O yan, metong kang malaram matao. Gewa ming malaraming sarili mo. Okay? Alright, so baluta naman diyang itang pengari. Pengari, anak, nano pa, kakaluguran, boss. Isong sinabi tamo, gawan tamo. Ayan, so panawagan sa mga taga-itaas. Right? Pag sinabi natin, gawin natin. My goodness, hindi yung umaasa ang mga tao tapos wala palang inaasahan sa inyo. Okay? Yan. So, honor your promises. Okay? Palabra de honor. Okay? Next! Responsibility. Paano tayo pagtitiwalaan? When you are tasked, kapag ikaw ay naatasan to do something, finish it in time, in the prescribed time, or ahead of time. So, kapag inatasan ka, gawin mo. Okay? Kung pwedeng magawa mo ng mas maaga, matapos mo ng mas maaga, ay, kaburida rin tao kanita niya. Ay, maya pa yung tao ngayon. Ay, mga liksiya yan. Mga bilis siyang gawa yan. Yan. So, rin tao, may katiwala laki ko. Tiwala ka kaya naggawan at gawan mo. Bala mo. Tingkwatang balo kanita. Gawan da. At nung kaiman, da pasayangan ni Ngaldo.
eda pasayangan ng oras. So, arianda ahead of time. Nung malyari mo ahead of time. Okay? So, that is responsibility. Being responsible. So, being responsible, we can trust. No? And we can gain trust. Pwede tamong akwaing tiwala daring tao. Okay? And, if you're a boss, yan, nung boss ka, be responsible with the people you lead. My goodness. Yeah. Be responsible. Nung mali-mali. Nung usto-usto. Eh po, walang hanapin ng kaya, walang kinikilingan, walang tawag to. Walang kinakatikan. Yeah. Okay? So be responsible when you are a boss for your people, when you are leading people. So be responsible. The most important asset yan, of an office or any agency is the people. Okay? So, be responsible enough. First, of course, give their salary on time. Okay? Kapag sweldo mo laking oras, at ita mo namang empleyado, magobra tamong masalese, uling magsweldo tamo. Yan. Okay? Give the due benefits to them. Yan yung kaya lata ng tiwala ka rin kaya katamong agency. Mamlo. O anong kaya? Eda na pibulat-bulat, ne? Pileleleleda na. Oh my goodness, ne? Yung mga tao, they have open minds. Open eyes. Yan. No? Mga mulat, yung kanilang mga mata, nakikita nila, Diyos mio, korason, ang hirap lang kasi kapag yung tao nagsalita, nagtanong, bala mo, tuturing yun ng kontrabida ren tao. Pasalamat kayo ren tao, mangutang lahat. Sana, mareremind kayo, mareremind kayo, na ating kayong obligasyon, ting kayong responsibility. Right? Tandaan nyo rin tao, atin lang naman pamilyang si Cecil. Atin lang pamilyang pakanon. So, emorgo pa pagsweldoan keng oras din. Imaginan mo, nano kayang malyari kang pamilyada, magkanda utang-utang yargo yung tao. At kaburita mo pa mong didik-dik pa yung metong nga tao keng lusa. Makakabala mo kay. Hey! Mababa no rugo kalagayan din tao, idikdik mo pa. Yan, yung kay milalako tiwala rin tao karing boss da, karing agency da. Makalungkot ita. So, always remember that manpower is the most important asset of any agency, of office, organization, then tao, ila rin peka importante. You feed your people and they will give you progress. Remember this. They will give you much profit. Mas magobra lang masalese nung pakanan yung masalese rin tao yung nung responsable kayo karela. Okay? So, ita mo naman parent. Yan. Kayong pengari. Muli nga, makasigurado ko, I am giving the needs of my family. So, provide the needs of your children. Makanano lang magtiwala kaya kayo rin anak nung para no pa nyo rin anak yun. Makanano lang magtiwala rin anak kaya kayo nung yun naman tutuparan. Yung gagawa ng kaya kayong responsibility karela. Okay? So, if you want the trust of your children, buriyo yung pagtiwalang dako rin anak yun. Be responsible. Ika yung pengari. Itamong pengari. Yeah? Yung papaborendeng, nung ikayo, yung buriing mga paboren kayo karing employer. It's the same thing in the family. Yung paborendeng pamilya tamo. Then, kaya katamong
mamasang tao kaya katao. Right? Nano pa? If you are a teacher, be responsible with your students. Ituro yung masalese. Siguraduan mong mayap intuturo mo karela. O ining tandanan mo, kaluguran na mestra, kabarong mestra. Pakibatan mo keng harapan na ng Diyos. Sagutin mo sa harapan ng Diyos ang bawat kaluluwang dumadaan sa iyong mga kamay. Tandaanan mo yan. No? Tandaan natin yan. Mahirap maging teacher. Mahirap maging guro. Baka akala nyo, ganun lang. No? Basta nagturo ka ng lesson, you imparted knowledge, it's finished. No, that's not. Those children, those students were given to you by God to be educated, to be led in good values, para ilid mo sila sa magandang landas. Okay? Sa mabuting landas. Be a good example to our students, my dear kabarong teachers, no? Tayong mga guro. Okay? So, as a teacher, hindi ka lang guro. We are the parents of these students. Whether these students are minors or not anymore minors, they are called the young adults, 18, 19, 20. Then, ating kuping estudyante, 39 years old, in college. But remember, huling itamong mestrada, we are responsible. We have this duty to lead these people into their right path. So, we must show them the good example. Kaluguran na kabarong mestra. We must be a good role model to them. We must act like their parents. If we cannot act as their parent, act like their sister or like their brother. Yan ang role nating mga teacher. It is not only imparting the knowledge that they can use in this world, but of good moral. Okay? Nanon sabihan ng Ma'am Lu, king opinion ko po, very nice. King opinion ko po, nowadays, siguro po medyo masakit magtiwalang lubos. Lalo na po nung ing tao worth pagtiwalan. Karapat dapat pagtiwalan. Lubusan, pota maging sanhine, paning kaguluhan, o pota pala nung migmarites na migmarites. Tapos mi dagdag bawas pa o exerado pa ing penyabi na. Ing masakit po kasi itang taong pagkatiwalan mo, iyapang manyira. Di ba po, Diyos ko. At nang kasakit king pilubluban ita at na namang kanyaman king puso kung intawo, worth yang pagtiwalan at pwede meng maging sandigan o sandalan king oras apapalwal mo ing sakit loob na ing turing yo king metong at metong lamo balamo kapatad o antimong kapamilya mo ne. So pilinan tala po din kaya katang dapat pagtiwalan uling ening panahong dakaludas. Wow, dakaludas. Yeah. Careful tamo po ka rin tawong pagkatiwalan tamo po. Siguro atin pa rin po worth ataw kaya mo talagang dapat po kaingatan kay katamuan. Tiway po. Hello, yes, Suset. Hi po, Ma'am Ning. Sabi niya, hello, Suset. Maya pagat pa na apong kaya ka. Dakal salamat king kaya kang pamanalbeke ang pamilyang Kapampangan. Okay? So, yan ang opinion ni Ma'am Lu. Halos pareho sila ni Ma'am Susan na kung saan ay talagang napakahirap magtiwala sa mga tao.
mahirap mag-share ng mga personal matters natin sa kanila. Yun na nga ang sinabi ko kanina, Ma'am Lu, kapag ang isang tao ay kinukwento ang ibang tao sa iyo, ay sigurado, no? Yung pagkaalis niyan, ikaw naman ang pinag-uusapan. Ika na naman yung pangwento na pag marites na karengaliwan tao. Oh my goodness, kasakit yata ita. Diyos ko, niya masakit magsalita yan, Yan. At pisasabihan pa pinan din, Ma'am Lu, nanungnu ka rin, dakalatawang balamo tupala. Balamo tupala, pero kengkilubda, wolves la. Wolf, yan. Lobo lang, pwede da kang silaan na anumang oras. Okay? So, balik tayo dun sa pinag-usapan natin kanina, kung if you are a teacher, so take care of your students. Take care of your disciples. Yan. So, I am using disciples kasi long time ago, I am hearing this from my father. Ay, disipulo kayan. Disipulos. So, deng estudyanteng dadalan keng kaya katamong care. They are our disciples. Ingatan tala, take care of these disciples. Do not beat them. Memorgo pa malasbasan. My goodness. Ano ba yan? Deng disipulos na rin, yung mga disciples natin, yung mga estudyante natin yan, wag natin silang tawag dito. Sabi kasi ni Jesus, take care of my sheep, sabi niya. Pag-ingatan mo yung aking mga tupa. So, penabilin ng Diyos. Sinabilin sa atin ng Diyos ang mga tupang yan, ang mga taong yan sa atin. So, wag natin silang hagupitin. Yan. Wag natin silang hagupitin. My goodness. Let us love them. Let us take care of them, of these people that were entrusted to us, of the family that is entrusted to us. Alright? So now, again, I'm inviting everyone to switch on Twitch TV. Mag-Twitch TV po tayo para sa ating mga magagandang musika. Eto na naman po ang Glock 9 singing Magda and itong karaniwang tao. Right? Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong-tulong tayo. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng... Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. 99.9 FM. Tulong
Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhing sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento. Pangang katulad na pong Ma'am Looking kay katang kay Kenneth, sabi niya,
balasbasan tanala mo po detang tatanggap matulid o katwiran, sabi ng Mamlo. Kung mata mo pong lubid para isaplit ka rin tatanggap ka malyan. Brida ilang laging gusto at matulid lang po. Tutunong alang kamalyan king biya kapilan man. O rendeng dapat balasbasando. Detang biyasan tanggap. Biyasan tanggap kamal yan. Balam totoo na lang gusto. Oh my goodness. Andiyan pong professional da kang karang hanggang professional. Magkamali ka pa mo rin. Remember this, you are a human being. Remember this, that you are prone to error, to mistakes. And always remember, if you are a teacher, you must love, you must take care of the students that are entrusted with you by God. It is not the school is just a channel, okay? But the truth is God has given to you these students to lead on to the right path. Remember this, yeah. Good afternoon, Advocate Backyard Gangra from Pakistan. Hello. Sabi niya, hi, how are you, Ma'am Ning? Yes, I'm very much fine. Good afternoon there in Pakistan. I know you are in Ramadan nowadays, so it's just one more week of sacrifices, and I hope that after this Ramadan you are all good and refreshed spiritually. Okay, so thank you so much for watching Advocate Backyard Gangra. He's an attorney of court there in Pakistan. All right. So the fourth, which is how can we gain the trust of the people, is show up. Yan, show up. you're laughing there, Advocate. Huh? Okay, you show up when the people or when the staff needs you. Give them opportunity to talk. Huh? Give opportunity to talk. So let your people talk. Okay? Let your children talk. To question, to clarify matters, and discuss issues. If you want to win their trust, that their employer, their boss, or their teacher is really concerned with their goodness, with the prosperity or the progress of the agency. Okay? So show up. Yan, magpakita ka. Palto ka. Entertain the questions. You must be open up for clarification and discussion. Okay? So likewise in the family, you want the family, the people around you to put their trust in you, being a good and trustworthy parent. Be open. Be open. Okay? Open up the communication so that these children or anybody in the family will trust you, my friend. Okay? Yes, Ludwig Songlao. Katulad ng Ma'am Susan nano-kanoing Ma'am Lo ing term balasbasan ninurang estudyante o co-teachers. Yan, nengkay kasi balada Ma'am Susan nila magkamali. So you know, people, someday, these students, these people will be above us. Sigurado. Man. Remember that life is just like a wheel. Mabilog yung yato. Dudurot yung yato. Someday, sila naman ang nasa itaas. So, anong ginawa mo ngayon sa kanila? What did you do to them nowadays? And then someday these people, they are in their prime of their career. At sulakit ang rurok na ning karelang tagumpay. Oh my goodness. Magumpisata
magumpisa tamong tanamayap karentaw. Let's plant goodness among people. Para when the time comes, these people will trust, will respect. Okay? Oh, it's very hot in Pakistan, also in the Philippines. We don't have the sun in the sky, but it is very cloudy. Even though it's cloudy here, Advocate, it is very hot also. It's like yours, okay? So, never beat your people around. And also in the family, mo babalasbasan din anak mo, Diyos ko. Disiplinan mong masanese, pero mo pang malasbasan masyado. And consistency of everything you do and say. Consistency of everything you do and say. Remember, you're not a weather. Kapanahon na miyayaliwa with different moods. You're a matured person who knows how to handle situations. Remember this. So, masaya ka ngayon malungkot ka po, makanita. Hindi ganon. Remember this. We are matured individuals and we know how to face situations in life. Okay? So be consistent of what you are. What are you? Are you a Christian? Yan ang tanong. Kristiyano ka ba? Nung Kristiyano ka, you act like a small Christ in order to gain respect, in order to gain trust from people. Yan. Okay, ma'am, take care. I'm going to Nos for prayer. God bless you, sir. Advocate. Back to your gambling. God bless you, okay? You pray very well, and you pray also for your country and the Philippines. All right. I hope that you are aware of what's happening with the world, and it is not good. It is very alarming, right? And why is it very alarming? Because I am reading the Bible, and some of what's happening in the world, they are written in the Bible, and they are warning to us. Okay? Wow, sabi ng Ma'am Lu, Ma'am Susan, balasbasan tanan lamo po kim pangadi detang taong sobra kasya sa buntok. Detang taong magmamayabang, detang taong isip da tutunang biyasa, tutuna lang ilang matulid. Right? Okay? So it's 4 o'clock. Mayari na naman po nga 2 oras kaya katam kay pamilyang Kapampangan. Dakal-dakal salamat po kay bawat meto. So God bless you all. Kaluguran dakongan po. See you next Sunday 2 o'clock p.m. in the afternoon. It's 4 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maasang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. Radyo Guagua 99.9 FM. Tulong-tulong tayo.